Hi guys, what's up? It's your girl, Key. Today is just a normal day. Actually, pangatlong araw na to na wala kaming shift kasi nagka-problema yung system na ginagamit namin. And until now, hindi pa nila naayos. Hopefully next week maging okay na. And since wala akong shift, pangatlong araw na gising ako ngayon. Unlike the previous days na natutulog ako sa umaga, yung shift ko kasi panggabi. Ngayong araw, pupunta tayo sa bike shop para ikabit ko yung nabili kong pedal. Actually, dumating siya nung isang araw pa. Papakita ko siya sa inyo. At ito yun. Ito na yung kahon niya. TANKE yung brand ng pedal na to. Yan. Seal bearing pedal ito guys. Yan. Wow! Kulay red. Actually, available to sa tatlong color doon sa shop nila. Pero ito yung pinaka-afford ko. Nasa 600 lang siya. Yung iba kasi yung parang rainbow, nakalimutan ko anong tawag doon. Medyo hindi napasok sa budget ko. Kaya itong pula na lang yung binili ko. Ilalagay ko na lang yung link sa description guys. Baka interested kayong bumili. Actually sale ko siya nung binili. Hindi ko alam if sale pa rin ba sila ngayon. Matagal ko na tong in-order, ngayon lang dumating. At parang nasa 2 weeks na bago sila dumating. Excited akong gamitin na. So guys, dito tayo sa labas ng bahay. Palis na ako. Wala pang 9 actually, pero medyo excited akong ipakabit yung pedal. So, tara na. So hi guys, nandito tayo sa sa bike shop ni Kuya Larry. Ayan. Lapit lang kasi, doon na yung bahay namin sa kanto. So, papakabit na natin yung pedal. So guys, balik na tayo. Ang masasabi ko dun sa bagong pedal ko, isulit siya kasi mas malambot or magaan yung feeling. Tsaka maganda yung parang metal niya na tatlo sa harap kasi talagang nag-grip niya yung sinelas ko. Kasi naka-sinelas ako ngayon. Nararamdaman ko yung pagkapit niya doon sa slipper ko. Pina-adjust ko na rin yung gears nito kasi nga hindi nagtutugma. Nakalimutan ko na hindi ko pa pala napalitan yung cogs. Nasa 8 speed pa yung cogs ko. L2 A7 kasi itong shifter ko. Nasa 10 speed na siya. Nakalimutan ko. Hindi ko na siya nabilan ng ng cogs. Yun pala yung dapat kong bilihin. Sabi ko nga, yung bike na to naiwan dito ng isang taon. Pagka-upgrade ko nito, parang ilang beses ko lang siyang nagamit. Then kailangan kong umalis para magtrabaho sa ibang lugar. Kaya yun, nag-iwan siya dito. At nakalimutan ko na kung ano yung mga iba pang kailangan kong i-upgrade sa bike na to. Pero ngayon happy ako na ito nga, napalitan ko na siya ng pedal ngayon. And hoping ako na ma-upgrade ko pa to. Makapag-rides pa tayo kahit na ganito yung shifting ng duty ko ngayon. So guys, ito ko tatapusin. Salamat. And kung nagustuhan nyo man yung video na to, don't forget to hit the like button and the subscribe button para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload. So, thanks for watching. See you next time and peace!